ang gagawin kong shooting drills. Ngayong araw na to. Na-try namin ngayon. Okay, sige. Ito yung shooting drills na no, to improve yung mga shooting skills ng mga amateur players. Okay. So ipapakita ni Don the Razor Razalan ang shooting drills niya. 1 to 10. Champ, 1 to 10 ba yan? Okay. Hanggang sa maubos. Malamig pa eh. Paano yan? Ano ba yung camera na kawan na rin yung kulang din ka yan? Pwede din side pocket. Kaya hindi magalaw. Pag nagalaw, wala na. Oh, balik. Wow, galing! So, pwede din side pocket. Kaya hindi magalaw. Pag nagalaw, wala na. Oh, balik. Galing. Wow, galing.
Ganda ng shooting drills ha.